Ayan sila yung mga bisita ngayong gabi. Nagkakalaslingan ng mga kachapsoy. Hindi nila ako tinatagayan. Wala kayong mga awa sa akin. Sige, sabihin mo I love you. Welcome back mga kachapsoy to my YouTube channel. And for today's video, ito na po yung part 3 ng kasalan ng ating kaibigang Seriel at Yoriza. Ngayon po ay bisperas ng kanilang kasal at narito po tayo para tumulong sa preparasyon at dekorasyon ng kanilang venue. Sige, sabihin mo I love you. Without the light
Kachapsoy, gabi na at ito may mga bisita na may nag-iinuman na dito. Ayan sila Malapit na rin kami mga Kachapsoy matapos sa aming pagdekorasyon. Ayan yung malalagyan ng pagkain, tapos na yung mesa. Ito nagbabalot sila ng mga upuan. Ayan. At saka yung iba kong mga kasama nandito, ayan, hayain na mga buhay nila. Nanood na lang talaga sila ng concert. Mga gaga kayo. Tara mga Kachapsoy, libo tayo dito sa venue. I-tour natin kayo sa mga bisita nila ngayong sa Dasada, bisperas ng kasal. Ito dito yung lalagyan ng mga pagkain para sa mga bisita bukas sa araw ng kasal. Ayan sila yung mga bisita ngayong gabi. Nagkakalasingan ng mga Kachapsoy. Hindi nila ako tinatagayan. Wala kayong mga awa sa akin. Ayan, nandito mga taga-Bunglew yan, mga Kachapsoy. Yay, nahiya. Ba't kayo nahiya? Ayan, lapit na dito mga Kachapsoy. Ayan may naglilitsyon pa. Parang siguro yan para na bukas mga Kachapsoy. Ayan, ang laki ng baboy. Ganito dito sa probinsya mga Kachapsoy, pag may kasalan, halos walang tulugan na po yung pamilya ng lalaki dahil sila po yung naghahanda ng lahat-lahat ng pagkain at tulong-tulong po sila, maging yung pamilya po ng babae, tumutulong din po sila. Hoy, mga taga-kuhan, pag-hi cam sa YouTube channel. Ato na sa YouTube buwas. Ano ba to? Mga aluhin yung mga bisita namin. Tara, balik na tayo mga Kachapsoy. Wala naman sa akin tumatagay. Tayo'y matanda na. Grabe mga Kachapsoy, na-LSS tayo.